Oh, hi Ma! Hi. Nasaan tayo ngayon? Nasa Mario tayo, Hotel. Mario, saan? Sa Mario? Saan Sa, lugar? sa Clark. Ah, okay. Ano masasabi mo sa room natin sa Mario? Maganda. Marala ko slippers. Ulit, kaya kayo ko nang muli ng Linden. Hindi kayo ko nang muli ng Pasipin. Uwi kami namin daddy din. Awa, ken na mo. Wala lang sleeper, pari. Uwi na kami kayo. Makailan lamod, wala rin sleeper. Wala na. Kami din. Wala na. Naguri na rin. Sino na? Yung chugay tayo na, may gisibing ako, may tubig. No, Kailangan ito kayo pakwarto ka rin. Kung bed na ito, ito ang kwarto na yan. Ano ba? Dapat mo kasi, kamukuling at yung miyabi-yabi. muna ano ito. Ay, di mo niya ako remote. Tayo ba ako? Remote. Tayo. Remote na yun. Ay, remote yan. Ay, tayo, ken. Mama, tayo yung cellphone mo. Chugay mo, di ba? Ang ligit. Chugay ang tama, di ba? Yati. Kagulo lang iden na balang ka wala oh. Ang bala mo. Yan na balo. Wala mo. Sino din? Kini ano mato? Guri na ang Kenny na. O, sige. Ganda ka bukas. Gigi, ati si. Mahal yung mga kondo, ganyan lang yata kalaki tita, no? Yung mga kondo, ganyan lang kalaki. Ganyan lang. Ang mahal. Malawang sa ano? Mas malawang sa yung mga hotel ng Thailand, no? Uy, wala ka doon. Ah, sa Thailand malaki. Yung Bioki. Oo, yun. May sala pa siya eh. Malamig pala. Kaya, bolang. Seryoso eh. Ano baling gawa na? Miguel Joy. Kami taklit kasi. Danom wala lang yun naman danom? Danom ta? Yan, yung swimming pool na. Ayan. Wala pala swimming pool nun eh. O na mapali po. TV channel. Oo, mainit pa. Mamaya. Mamayang gabi, ikot-ikot tayo. Punta tayo sa swimming pool. Ay, bisa ka palang kape. Tingin Kenny Jo. Gawa mo na ako kape. Saan? Ayan mo, daming kape oh. Lebih gini. Oh. Gini, adi. Ano ba? Hey! Hey! Sino yan sa'yo? Paano kayo malaki ka? Sabi kayo masalita. Malaki kayo kami. Kaya kubo. Kami tirahin mo eh. Pagkasatin na yung fitness daw oh. Ano password? Second mo. Ha? Walang kiti-kiti yan. May idea. Walang kiti-kiti. Lama si Nander. Eh paano kayo magiging tatlo na lang? Kay Eden lang pala. Sakto-sakto lang yung... Ganyan mo siya. Sakto na pala yung ano sa kanya. Tabi tayo. Come here. Hana. Hana. Ika to favorite niya. Dr. Ana. Dito ako. Dito ako. Ang wifi kayo na? Ayun. Dito. Baba, cellphone mo. Oh, kailangan magpakagutom tayo ha. Dahil... Pala eh. Hello, gusto mo sleep dyan? Ah, gusto pala. Parang Hindi tayo uuwi. Ah. Big. Walang tarang. Kaya naman mo natin siguro na. Ayan. Oh, wala na. Makabitin lang yun eh. Wow! We are in paradise. Nama, sabi mo ma? Ala, Jen. Dito ka. Hindi daw. Tabi kayo ni tita. Sabihin natin pala sa ano. Mama. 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 Welcome to Marriott. Ha? 24/7 yung gym. Mama. Mama. Edlin, at gym na niyang floor. Second. Second niya.
Gym kayo. Pakaramp ko pa. Yung bag namin. Nandun yun na yata. Gusto ko yan. Give mo ko. Ay, wow! Di ba ako? Wow! Wow! Magtutupis yung dalawa, senyor! Wala no? Buri mo, can you guys lahat? Okay, sige. Karin yati. Okay. Okay, igala ko. Igala ko. Bakit? Nakagay chinilas ko. Ay siya. Ayun ang towel sa baba. Ayun pala rin. Ayun yung dami. Daming towel. Itang bagda rin yan, tsaka na. Tunigin eh. Igala kayo din tila. Kita, doon yung sa inyo. Main menu. Kine? Lemo. Lemo. May charge din ang swimming pool? Wala. Wala. Kasama na. Kasama na po. Lamo. Swimming pool. Balik ko. Ulit ko balik. Maganda tita na. Tapos ganyan. Ilan yung kaya? Tapos, Na? Ilan yung floor? tapos, 6. isip ka. Kedi na. Lakas ng aircon. Laki. Kedi. Ay, tanong muli. Ay, ito pala mo. Hindi pala tayo eh. Dito pala tayo matutulog. Gusto ni Eden. Igala kayo sa upuan. Sa inyo yan, tita. Gusto daw niya dito matulog. Loko ko chinilas ko. Ang ganda. Guys, exploring sa snap. Mag-enjoy ka na. Ganda. Hanggang nanong floor ni Jo? Siguro, hanggang 10 siguro. Ilan pong gagawin, no? Mama. Loko ko na ba? 12. 12? Let's go. Ang sarap. Ang lamig ng aircon. Komportable ka. Matulog. Kung gusto mong kape, meron din palang kape dito. Libre. A few moments later. Again, happy birthday, Ma! Anong masasabi mo sa birthday mo ngayon? Thank you, masaya. Mag-i-extend tayo. Happy birthday! Wow, ang sweet nila. Masaya. Extend tayo 2 days, 2 night. Di na. Uwi na tayo. Ano na tayo? Malimig dito, ayaw ko na dito. Kailan ba talaga birthday mo? 25? 25. Magsimba na lang sa linggo. Wala, ito yung available na araw eh. Kasi sa 25 fully book, tita. Kaya napapaaga tayo. May paano pa siya? Pa cake. Nag-request ako sa Marriott. Ito oh. Oh. May pa-cake pa siya sa Marriott. Sana all. Oo. Ang ganda ng place. Very, ano masasabi mo ma sa room natin? Maganda. Tapos ano pa? Malamig. Oh, Masarap ang pagkain. sana all. Sarap ang pagkain kahit hindi kumain si Mama. Ano lang pala siya. Fried rice. Pala na dito. Oo. Hindi yung 25. Dinidingit lang. wallpaper. Oo. Wallpaper. Double check nyo lahat yung gamit. Walang maiiwan.
Hindi na natin kayang balikan yan. Malaking kung kukulit. Hindi ka rin lalata? Bilulangan mata. Ay, mantilo ya? Tala, bengi. Ay, Karila. Oo, dahan-dahan lang. Karila. Ito yung cake ko. Wow, from Marriott. Marriott Hotel. From Marriott Hotel. Sana all. Yan. Manyaman yung chocolate. Shala, shala. Shala, shala. Shala. Malamig, malamig. Kaya maganda naman. Date na tayo, no? Date na. Sabay-sabay tayo kumilos yan, mas matagal. Sobrang ganda dito sa Marriott. Solid yung ating pag-stay dito. Solid yung food. At the same time, nag-enjoy yung mga Dabber Cats. Yeah. Dabber Cats. Kasama natin yung Dabber Cats. Ganda ng swimming pool nila nasa second floor. Yun oh. Sa mga nagbabalak, maganda rito. Lalo na ako, makita mo yung maganda rin. So, sulit ang pag-stay nyo rito. Sulit ang pera nyo rito. Ano masasabi nyo sa food? Yung food, tita? Oh, maganda. Maganda yung view sa yung alam mo yung halaman doon? Buhay siya. No? Buhay siya. Yung nasa gitna. Maganda. We enjoyed the moment. At the same time, we celebrate the birthday of my mother dear. Thank you. Because kung wala si mother, wala din tayo. Thank you. Oo. Tama, tama. Kaya Kaya love your habang buhay pa. parents. I love your parents. Sabi nga ni Edmond, ang buhay. Kesa yung namatay mo, pandala mo ng magagandang bulaklak. Hindi na niya alam. Hindi na niya alam. Ang buhay, gumawa ka ng maganda sa bulaklak. We enjoy our companion. Wala na yung magulang ko, naalala ko ngayon din. Gusto mo makita, wala na. Kaya kung gabi. Para yung damit sa labas. Sabi ko kay nanay tita, yung hektar-hektara niya lupa, kahit hindi na ako bigyan, okay lang ako. Wala nang makita. Akala nang nakakarinig. We are just joking. You make me smile. Do not joke like that. Oh, siya may mga siya. You English speaking na. You're English speaking na. You're Do tina. not joke like that. Wow, biasa yun. It's not true. Wow. Bad. Not good. Ano, Jeff? Okay, you understand? Yeah, I understand. Do not say again that. Okay. Okay? You fluent in English, ha? You told me. I'm trabaho. I Ana is nagugulat sa'yo sa pag-i-English mo. trabaho. Baka lalag na din to. Nag-service ako sa mga Amerikano na. Saka nag-aral ko kung ano, mga Amerikano. Ano tayo ng konti? Ang dami daw nanligaw. Balita ko, ang dami nanligaw na Amerikano sa'yo. Hindi mo pinatos. Sana, Amerikano kami ngayon. Ano masasabi mo, Ana? Kasi pag nakapit ang antibiotic, di ba? Send one. Ha?
Sabi na. Lynn, number 1, 8 hours of sleep para lalakas yung immune system. Pangalawa, make jogging, exercise. Iba ang ginagawa ni Edlin eh, gina-jogging niya yung pagkain. Abi niya, laging kumakain. This is my bunso. This is the second, and then the first is there. Ano yun? Ay, may adben yun pa. Yan yung mga adben mo. Double check natin yung mga gamit. May mga naiwan. Yung mga, alam mo naman, mayayaman tayo. Mga alas. Baka kung saan yung siniksik. Kung maiwan natin. Alas mo naman. Ako hindi ako nagtakal. Ma, yung mga alas mo, minsan makakalimutin ka na kung saan mo sinusuot. Napiko. Ma. Ba, ano yan, di makita. Suot ko. Para makita ko. Yung mga pera mo, ma, kung baka mamaya, may iwan mo. Ako nga dumat sa akin. It's a long story, tita. Nakalimutan ko. So, madalang lang yung pagkakataon na ganito, no? Oo nga, salamat sa sponsor. Mag-enjoy tayo. Yung pera kikitain, pero yung moment, hindi mo na may babalik. Ipopost natin sa YouTube. Susunod na taon, wala ka na. Diba? Salamat ako, nag-birthday pa ako. Importante, nagkakasama-sama tayo. Have a good time. Yan. Have a good companion. Yan. Life is too short. Hindi mo alam kung kailan ka, tita, di ba? Yung iba, kasisilang lang, namamatay na tayo. Proud na tayo dahil 67, ay 66. si tita, 72. Si nanay, 76. Ha? 76 na ka? Oo. Kuya ko 52 yung mete, yetel 45. Marita 45. 45, oh, tingnan mo. Mga inakanlan. Kaya, Ating ko pang kain. Mission eh. kaya kailangan, every day, every moment na kailangan na i-enjoy sa ating life. I-enjoy na natin kasi hindi mo alam ang bukas. Life is too short. Yung pera kikitain yan eh. Nandiyan lang yan sa tabi-tabi. Pasalamat ka. Ayag na kinakbon. Kaya kapatid ko marami namin pa. Nga may mamatay lang nga rin. Nabira ko na. Tatak mete. Tagalog ka para maintindihan ni tita. Nanay ko, tatay ko. Kasama sa ospital. Walang pinamana sa'yo, walang iniwang kayamanan. Baka mayroon marami, magbigay ka lang ng tita, no? Parang ano, wala kang... Kaya ang Panginoon mabait eh. Si nanay, ever since. Asawa ko may gulong pa. Ito yung baby ko, oh. Mahaba ang buntot sa akin ito, oh. Anong ginagawa mo, darling? Say hi. My cute little daughter. Si Bunso. Hindi lang ito ang last, masusundan pa to, tita. Inshallah. Have a good time.
Yeah. So at the same time, sa susunod, alam na natin, magbaon kayo ng kailangan yung babaunin. Yung makakapal na damit. Yan. Dapat hindi lang mayaman na naka-experience nito. Kahit tayo, kahit konti lang yung pera natin, kailangan matikman din natin, o tita? Anong nagustuhan nyo sa food, tita? Na-enjoy nyo sa food kagabi? Ay, marami yung, Marami, ano? yung mga shrimps. Can you tell us? Yun, no? Tapos nagpaluto ako ng Buhay rin na tayo, buhay are, no? Anong masasabi mo sa accommodation sa room natin? Tayo lang VIP. mashallah. Oh. Nice. Yung iba, sama-sama pero tayo VIP. Oh. Special yung birthday nito eh. Kinausap ko yung manager. Dadating ako sa 22. Yung isang kwarto ibigay mo sa akin. Oo. Oo. Dalawa kaming humihingi nun. Yung isa, Amerikano. Oh. Dalawa lang yung ganyan nila. Oo. Humihingi ng room. Yung kinausap ko yung manager, binigyan ko ng pangkuselo. Sa akin binigay. Ang lakas ah. Lakas ng hatak. Madala lang mag-birthday ito eh. Membership. Membership siya. Di ba sabi nung nag-send sa atin natin, kaya nalaman ko. Hindi mo sinasabi. Kasi po naka-membership po kayo dito, kaya may dala siya mga drinks. Di ba yung may sarap? Tignan yung trabaho sa kanya oh. Pagod daw sabi. Ay, pagod yan, no? Pagod. Ang dami niluluto. Para yung sandok nila. Oo. Ay, linis ah. Ah? Malinis. Wow. Isipin mo.